That is actually for Cagayan Valley, Cagayan Province, all right? And then for Central Luzon, there's Calumpit, San Miguel, and for Bulacan, that is, and then Gimba in Nueva Ecija, Candaba in Pampanga, and Camiling in Tarlac, all right? For San Miguel, Bulacan, it's preschool to senior high school only, public and private. For the rest that I mentioned, all levels, public and private. Again, I urge you to double check on that, all right, with your school administration or your LGUs, all right? And actually, there's more for Cordillera Administrative Region, Abra, Apayao, Baguio City, and Benguet. For Apayao, until Tuesday, until tomorrow, all levels, public and private, all right? And boy, there's actually more up there in Ilocos region. Again, just simply double check with your LG or school administration. All right, 0949-362-3333. I wish to say hi and good morning to this wisher as early as like 3:58. You texted, though you did not include your name. 5431 says, good morning, Ray Holiday. I am following your program. Okay, so I wish for you to send me your complete name. Alright, after this song by the Muffets is our first birthday song tribute. Can't keep my hands to myself. Price varies. Drive through your nearest McDonald's store now. This is Metro Manila's go-to for today's best music, Magic 89.9. Mabilis na pagresponde ng mga otoridad sa mga nangangailangan ng tulong bago hanggang maraming salamat at ito po ang programang morning ko. Susunod na ang Orly at Laila Already. Mahalap sa kita, mahalap sa issue. Sa pangdaraman, ang tinatatlak ay para magkaroon ng mapayapang pamamaraan ang paglulutas ng mga problema ron at hindi nadadaan sa baril o hindi nadadaan sa lakas. Ang issue sa pagkakasyon at sa issue hanggang na sa pagkakasyon habang umaga. Orly Mercado at Laila Chikadora. Ready, Senator, Secretary, Professor of Environmentalist. Nauunahan ba sa pag-ibay ng mga usapin buwapalong sa bansa? Pag nag-isip ng tao, nagsara ng isip na ganun kayo, ay yung mga mandarambong kayo, kayo, nanakaw kayo, etc. Napakailang palitan eh, yung impression eh. Yung sinasabi yung perception. Kaya sa politika, napaka-importante hindi lamang yung katotohanan, kung hindi yung pananaw sa katotohanan. Binandar na siya ng paulit-ulit, kaya di na mapapaikot-ikot pa. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 8 ng umaga. Orly Mercado, Already! Wala nang iba pa sa umaga. Already ka na ba? Dahil this early, it's Orly! At Laila Chikadora! Sa Radyo 5, 92.3, News FM. Ang mga lobby ng social media nasa Radyo 5 na. Sila na ang kakabog sa inyong umaga. May sariling pananaw. May kanya-kanyang paniniwala. Pero sundong magkasanubat, Attorney Bruce Rivera at Attorney Jess Farsis. Yung mga iba niyang views, yung mga iba kong views, hindi kami nagpapatalo. So, ayan, dyan mo makikita sa sabog ang fireworks sa kabugan ng dalawa. Attorney B at J sa umaga. All dyan, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Tatalakay ang usapin na ukol sa bayan, sa pamamayan, sa ikalalawak ng kalaman at pag-unawa. Pwede magsopla, go lang sa pag paggalang sa isa't isa. B at J sa umaga. All dyan, bawal magikot dahil nag-uusap lang sila with VD. Maging nakakatawa, nakakatakot at nakakarimarin kasi we are going to cover everything under the sun. For example, pati kami, pwede na may pag-usapan na sarili namin. And we really go to war with China. It's not war. No, but we have to be friends with everybody because it's our city. In our best if we live friends with China, while China is friends with everybody. All dyan, kasama ng mga kabugado, si Mean Ruspan. Talagang iba yung relasyon ni Pangulong Duterte sa China ngayon. Sa Radyo 5, 92.3, News FM. Transmitting live from our brand new studios at TV5 Media Center in Reliance, Mandaluyong. By land, by sea, and on air. Mula sa pinakabaksong newsroom sa buong bansa, 25,000 watts. Radyo 5, 92.3, News FM. Iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Kung may nais magmalaki, ang ipagmalaki niya'y ang pagkakilala at pagkaunawa sa akin. Sapagkat ang aking pag-ibig ay hindi nagbabago. Makatarungan at matuwid ang mga ginagawa ko. Ito ang mga bagay na nais ko. Ako, si Yahweh, ang nagsasabi nito. Jeremias, Kabanata 9, Talata 24. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. MX3 araw-araw para MX-traordinary. All rise! Bago na! Magkape! Makibalita! Mag-iarap! Make things happen na ngayong umaga dahil si Orly Mercado at Laila Chikadora already! September mat pa rin po ng Bagyong Ompong. And of course, Sir Orly ay nasa isang mahalagang lakad lamang po ngayong linggo. Pero makakasama niyo rin po siya in the coming days. And of course, speaking of weather, kumusta ho ba ang inyong panahon sa mga oras at araw na ito? So maganda ko ay maki-update muna tayo mula mismo sa Pagasa Weather Forecasting Center. Makakausap po natin doon si Sir Robert Sawi. Sir Robert? Yes, kasama ko ngayon. Magandang umaga po sa lahat. Yes, sir. Sa kasalukuyan, tuluyan na pong lumayas ang bagyong si Ompong at sa ngayon ay nasa Southern China na po. Ang umiiral na weather system ay yung ridge of high pressure area kung saan nakaka-apekto sa karaming bagay ng Hilagang Luzon. Dahil dito, magandang panahon ang inaasahan sa maghapon, maliban na lamang sa mga isolated rain showers or thunderstorms, lalo na sa dakong hapon o gabi dito sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa. So ibig sabihin po, magandang panahon, maayos, maliban na lamang sa mga isolated rain showers or thunderstorms sa hapon po o kaya sa gabi. Muli dito sa Metro Manila, ang araw ay nagpakita alas 5:45 ng umaga, at magtatakip silim alas 5:50 sa init ng hapon. Yan po ang latest mula rin sa Forecasting Center. Sir Robert? Sir, okay, konting tanong lang. Sir, isa ng mga sa oras po sa mapaparandaling po ito, meron ba tayo nakikita o namamataan din na isa pa na sama ng panahon? Kung meron man sa paligid ho o malapit sa par, matapos na po itong si Bagyong Ompong o so far clear pa naman? Ano po yan, sir? Ay, wala po tayong namamataang nasamang panahon sa paligid ng ating Philippine Area Responsibility. So talagang tuluyan na pong magsisimulang gaganda muli yung ating panahon sa karamihan bahagi ng ating bansa. It's nice to hear, no? Pero sir, ito pong si Bagyong Ompong, yung kanyang naging paggalaw, ito po ba'y inasahan ninyo na tumugma po ba siya sa inyong forecast na sinasabi nga po na medyo mabilis talaga yung labas niya? O nagbago ba yung kanyang galaw na mas bumilis ba o mas bumagal? Para lang po may idea yung mga kababayan po natin. Hindi po. Magmula po nung nag-start tayo as early as Monday, I think, last week. Yung kanyang forecast track ay talagang halos hindi nagbabago. Ito kasamang mon hanggang sa pagsama niya dito sa may bandang Northern Luzon. At tuloy-tuloy pa rin ang kanyang track. Yung track na previously generate natin nung mga araw na yon ay ganun pa rin halos magmula nung nagsimula at hanggang sa lumabas sa atin basta. Okay. Pero sir, kasi po sa mga oras o araw din pong ito, yung mga naapektuhan ho ng Bagyong Ompong, particularly yung mga nasa northern provinces, nakararanas pa rin po sila ng mga paminsan-minsang pag-ulan. Ano yung paliwanag lang dito ulit ng Pag-asa? Ito po kasi yung bahagyang natitira pang o kaya yung pinakabuntot niya ito. Nakakatak pa rin. So, but definitely, habang lumalayo ng tuluyan itong Bagyong Ompong, ay unti-unti na rin gaganda yung panahon sa karamihan pa ng mga atin. Sana naman, oo nga, kasi talagang mahirap din po talaga na magbakunahan kapag binabayo ka pa rin po, malakas pa rin po yung buhos ng ulan sa inyong lugar. Maraming salamat sa iyo, Sir Robert. Magandang umaga po. Ayan po si Sir Robert Sawi mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center para sa ating weather update. So far mga kapatid, maganda daw ang ating lagay ng panahon ngayon. Kaya yung mga nabinbinin yung mga labada, I think pwede nyo na po yung simulan labhan, no? Kahit po Lunes na umaga pa para masampay, matuyo ka agad yan. Okay, maganda po sumali rin po kayo sa ating question of the day dahil po napapanahon at talagang timing po ang ating question of the day para po sa ating naranasan ngayong nagdaang weekend. Matapos po, ito ang makinig ko kayo sa ating question of the day mga kapatid. Matapos po yung pinsala ng Bagyong Ompong, ano ang may tutulong o kontribusyon mo para maibsan yung epekto ng climate change sa bansa? #OmpongPH. Totoo to mga kapatid, no? Alam nyo, kaya po ganito kagrabe na yung nararanasan po nating mga pagpapalit ng inang kalikasan sa ginagawa ho natin sa kapaligiran. Okay, syempre binabati ko na muna ng good morning lahat po ng mga nakikinig sa amin sa Radyo 5 92.3 News FM. Magandang umaga ho sa inyong lahat. Ingat po sa biyahe, kayo man may papasok sa inyong mga trabaho o papasok sa eskwela o baka naman kayo po ay naghahanap buhay sa kalsada, sa mga taxi squad, saka sa mga app-based vehicles. Ingat at good morning sa inyo. Bawas-bawasan ng init ng ulo sa kalsada. Ha? Lunes na lunes, bawal lang ma-stress. Okay? And of course, yung mga nanonood sa atin sa Action TV early this morning, maraming salamat po sa inyong pagtutok. At syempre, hindi ko pwede makalimutan yung mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Abay, napakaaga naman po nagpaparamdam po sa atin ng mga sumusunod. Gaya po ni na Leslie Hermosa. Good morning, Sir Mon Qualmes from Hong Kong. Si Buena Vista, Laura Noel. Morning po, always nakikinig sa inyo from Bato, Leyte. Si Stephanie Don Pajarillo sa Monte. Good morning po. Si Elina Tusa, good morning po sa inyong lahat. At sa iyo, Sir Mon, watching from Riyadh. Si Emily Siervo, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. At syempre si Masi na bumabate ng good morning sa inyo. Maraming salamat sa iyo. Siyempre po, kayo'y tumutok lang din at maganda i-share niyo po itong Facebook Live para mas marami po mong maka-update sa inyong mga Facebook friends, sa inyong mga mahal sa buhay, hinggil sa ating mga latest development. Ito nga pong Bagyong Ompong, di ba? Marami po, hindi lamang mga masasabi nating infrastructure, hindi lamang mga puno na nagbagsakan, mga poste na nagbuwalan ang talagang sinira itong Bagyong Ompong, kundi marami din pong bubong ang natapyas, no? Ang ibang bahay nga po ay talagang binuwal na itong Bagyong Ompong. At ang nakakalungkot po dito, mga kapatid,